Umuulan nung gabing yon, July 16, 1997. Mga 10:30 p.m., nag-aabang sa isang waiting shed ang magkapatid na si Mary Joy at Jacqueline Chong matapos manggaling sa isang malaking mall sa Cebu City. Naghihintay sila ng masasakyan pa uwi. Maya-maya, may humintong puting kotse sa harap nila. Niyaya sila parehong sumakay, pero umayaw si Mary Joy at Jacqueline. Nagalit yung lalaki na may kasama pang ibang lalaki at hinatak si Mary Joy. Pilit rin nilang sinakay si Jacqueline, sabay harurot ng kotse paalis. 2 days after natagpuan ang katawan ni Mary Joy sa isang bangin sa Tanawan, Karkar. Isa itong lungsod na halos 2 oras o sabihin nating 50 kilometers ang layo sa Cebu City. Pasintabi po. Nakababa ang pantalon, nakataas ang blouse, nakababa ang bra, may tape sa leeg at muka, at may handcuffs, posas sa kamay. Natagpo ang walang buhay si Mary Joy. Pero ang kapatid na si Jacqueline, hindi na nakita pa. 7 lalaki ang inakusahang nasa likod ng karumal-dumal na krimen. Ilan sa kanila, mga anak ng mayayamang pamilya sa Cebu. Binansagan silang Chong 7. Ang pinakaprominenteng akusado, si Paco Larrañaga, galing sa mayaman at konektadong pamilya, at isang Spanish citizen. Pero ang major controversy sa kasong ito ay merong mga 40 witnesses si Paco na nagsabing nasa Quezon City siya nang maganap ang krimen. Ang tanong, paanong nahatulan siya at ang mga kasama niya ng guilty? Yan ang ikukwento ko. Ang tinaguriang trial of the century sa Cebu City. At kung paanong ang kasong ito ay naghati ng opinyon ng publiko. At kung bakit mas maraming tanong kesa sa sagot ang idinulot nito kahit na merong conviction ang Korte Suprema. Sisters Mary Joy and Jacqueline Chong were snatched from the Ayala Shopping Center in Cebu. Mary Joy's body was later found, dumped over a cliff in Karkar, a town 30 kilometers south of Cebu. She was blindfolded, handcuffed, and she had been raped. Jacqueline is missing up to this day. Ang daming salungat na opinyon sa kasong ito. Pero dahil may desisyon na dito ang Korte Suprema, ang pinakamataas na korte sa Pilipinas, dito ko po muna ibabase ang mga pangyayari. Nung gabi ng July 16, 1997, naghihintay ang pamilya Chong sa pag-uwi ni na Mary Joy, 21 years old, at Jacqueline, 23 years old. Naisip ng ina na si Mrs. Thelma Chong, baka nahirapan lang kumuha ng sasakyan pa uwi yung dalawa kasi nga that time malakas yung ulan. Inutusan niya yung 2 anak na lalaki na puntahan, sunduin na yung 2 kapatid dun sa mall. Pero umuwing wala sila at sinabi sa ina na hindi nila makita si Mary Joy at Jacqueline. Nung gabing yon, balisa na at hindi makatulog si Mrs. Chong. Mga 5 a.m., umikot agad at naghanap sa area ang pamilya Chong. Nagtanong sa mga kaibigan. Pero hindi pa rin nila nakita ang 2 magkapatid. At that time, doon na sila lumapit sa pulis. July 18, 1997, 2 araw matapos mawala ang magkapatid.
Isang lalaki ang nag-report sa pulisya na may isang babaeng natagpo ang patay sa paanan ng isang bangin sa Tanawan, Karkar, Cebu. Pumunta yung mga pulis sa lugar at doon natagpuan nga nila ang isang babaeng bangkay na nakahandusay sa lupa. Pasintabi po sa mga susunod na detalye. Yung babae may posas sa kaliwang kamay. Punit ang pantalon, nakataas yung kanyang orange na t-shirt hanggang sa parte ng kanyang dibdib at nakababa yung kanyang bra. Nababalutan rin ng packing tape ang kanyang muka at leeg. Nabalitaan ng mga tiyong na may bangkay na natagpuan sa Karkar, kaya agad sumugo doon yung dalawang anak na lalaki at yung iba pang kamag-anak at pumunta sa punerarya kung saan dinala ang katawan. At dito nakumpirma nila na ang bangkay na yun ay si Mary Joy. Suot pa rin ang kulay orange na blouse at maong na pantalon. Ito yung damit na suot niya nung umalis sa bahay nung araw na nangyari ang krimen. Nang mabalitaan ni Mrs. Chong, nag-hysterical ito. Hindi siya makapaniwala sa nangyari sa anak. Naggulat at nashock ang mga taga Cebu that time sa karumal-dumal na krimen. Pumutok ngayon yung balita sa buong bansa at agad nag-imbestiga ang Cebu Police. Ang unang inaresto, July 26, 10 days after kidnapin ang Chong sisters, yung driver at konduktor ng van na ginamit sa krimen. Sila si Alberto Caño at Ariel Balansag. Pero napakawalan din sila agad dahil sa kakulangan ng ebidensya. Sunod, August 4, 1997 o halos 1 month after, gamit ang search warrant, hinalughog ng mga otoridad ang tinitirhan ni Josman Aznar. May nakuhang isang kalibre 45 baril at posas na sabi ng otoridad kapareho nung nakuha sa katawan ni Mary Joy. Natatandaan nyo? Pero nakapagpiyansa si Aznar kaya nakalaya rin. September 1997, muling inaresto si Aznar, si Balansag at si Caño base naman sa mas matibay na ebidensya. At sa parehong buwan na yon, inaresto rin si Rowen Adlawan. September 14, 1997, naaresto naman si Paco Larrañaga sa Metro Manila. Pero ang pinakamalakas na ebidensya, lumutang lamang 10 months after ng abduction ng Chong sisters. May 8, 1998, lumutang sa pulisya si Davidson Rusha. Hindi na raw kaya ng kanyang konsensya. At ito pa, binabangungot na raw siya sa mga nagawa niya. Nagpapakita raw ang Chong sisters sa mga panaginip niya. Umamin siya na kasama siya sa paggawa ng krimen at itinuro niya ang 7 pa niyang kasama. Sila ang binansagan sa media na Chong 7. Sino-sino sila? Sila ay sina Alberto Caño alias Alan Pahak, 33 years old. Siya yung van driver. Ariel Balansag, 23 years old, yung konduktor. Rowen Adlawan alias Wesley, 22 years old. Josman Aznar, 26 years old, mula sa pamilyang may-ari ng Southwestern University sa Cebu. Ang magkapatid na sina James Andrew Uy alias MM, 16 years old, at James Anthony Uy alias Wangwang, 16 years old din. Ang Uy brothers ay mula sa mayaman na Filipino-Chinese family sa Cebu. At eto, ang 19 years old na Spanish-Filipino citizen na si Francisco Juan Larrañaga alias Paco, na related sa makapangyarihang Osmeña political clan. At ito ang testimonya ng star witness na si Davidson Rusha. Noong July 15, 1997, isang araw bago yung krimen, naglalakad si Rusha sa Cebu Plaza Hotel at nakita siya ni Rowen Adlawan at sinabihan siya na magkita sila kinabukasan bandang 2:00 ng hapon.
Nakilala raw ni Russia si Rowen 5 months ago na kasakasama ng mga Uy brothers. Nung nagkita nga sila the next day, July 16, sinabihan siya ni Rowen na tumambay lang muna sa isang malaking mall sa Cebu. May big happening raw sila mamayang gabi. Sabi ni Russia, inisip niya baka may party-party lang o kaya gala-gala silang pupuntahan. So, tumambay siya sa mall at doon naghintay. Bandang 10:30 ng gabi, bumalik si Rowen kasama na si Josman Aznar. Si Josman, kilala na rin ni Russia since 1991. Nakipagkita sila kay Russia sa back exit ng mall at niyaya siyang sumakay sa isang puting kotse. Napansin ni Russia na may isa pang pulang kotse na sumusunod sa kanila. Nang makarating sila sa Archbishop Reyes Avenue, nakita niya ang dalawang babaeng nakatayo sa waiting shed. That time, hindi pa alam ni Russia na sila sina Marijoy at Jacqueline Chong. Inihinto ni Josman ang puting kotse sa tapat mismo ng waiting shed at kasama si Rowen, lumapit sila kina Marijoy at Jacqueline at in-invite na sumama sa kanila. Sabi ni Russia, nakita niyang tumanggi ang magkapatid. Dito na umano hinila ni Rowen si Marijoy, habang hinawakan naman ni Josman si Jacqueline at sapilitang pinasakay ang dalawang babae sa sasakyan. Si Marijoy ang unang nakapasok sa sasakyan, kasunod si Rowen. Itinulak ni Josman si Jacqueline papasok sa kotse at agad na pinaandar ito. Si Russia nakaupo sa unahang upuan sa tabi ni Josman. Hindi pa sila nakakalayo, mga around 14 meters from the waiting shed. Nagawa pang makalabas ni Jacqueline mula dun sa sasakyan. Pero hinabol siya ni Josman at sapilitan ulit na isinakay sa loob ng sasakyan. Dito na rin siniko umano ni Rowen si Jacqueline. Alam niyo kung saan? Sa dibdib. At sinuntok naman si Marijoy sa tiyan. Dahilan para mawala ng malay ang magkapatid. Humingi pa umano si Rowen kay Russia ng packaging tape na nasa ilalim ng upuan nito at idinikit ito sa mga bibig ng magkapatid. Pinusasan din ni Rowen ang magkapatid. Pagkatapos nito, convoy ngayon yung puti at pulang kotse. Dumiretso sila sa Fuente Osmeña, sa Cebu City pa rin. Dito, ipinarada ni Josman ang sasakyan malapit sa isang drugstore. At inutusan si Russia na magtanong-tanong doon kung pwedeng arkilahan yung isang van na nakapark mismo doon sa lugar. Pero sabi ng isang lalaking nandun, hindi daw ito for rent. Kaya yung grupo, umalis agad. Muling huminto yung dalawang sasakyan, malapit naman sa isang hotel kung saan naghanap pa rin si Russia ng ibang marerentahang van. Pero wala pa rin available that time. So since walang marentahang van, nagtungo na lang yung dalawang sasakyan sa isang bahay sa Guadalupe, sa Cebu, nakilala bilang safe house ng Josman Aznar Group. Pagdating doon, ayon pa rin sa testimonya ni Russia, dito na niya nakitang bumaba mula sa pulang kotse sina Paco Larrañaga at magkapatid na sina James Anthony at James Andrew Uy. Dinala raw ni Paco, James Anthony at Rowen si Marijoy sa isang kwarto. Habang sina Russia at Josman, sila yung nagbitbit kay Jacqueline sa isang kwarto. Inutusan raw ni Josman si Russia na lumabas, kaya tumambay na muna si Russia sa sala kasama si James Andrew. So parang ganon yung nangyari. Nagtagal yung grupo sa naturang safe house na mga 20 minuto. Ayon pa rin yan sa kwento ni Russia. Sa panahong yun, rinig na rinig raw ni Russia yung tawanan ni Paco, ni James Anthony at ni Rowen mula dun sa loob ng kwarto. At after nun, muling isinakay ng grupo sina Marijoy at Jacqueline sa puting sasakyan. At nagtungo ang dalawang sasakyan sa may South Bus Terminal, kung saan nakapag-arkila na sila ng isang puting van. At ang driver nga po ng van
ay si Alberto Canyo alias Alan Pahak. Si Ariel Balansag naman, siya yung konduktor. Sa puting van, isinakay ng grupo ngayon yung magkapatid na sina Marijoy at Jacqueline at sumakay na rin yung iba. Yung puting kotse kanina, si James Andrew, siya yung nag-drive. Habang iniwan nila sa South Bus Terminal yung pulang sasakyan. Sa loob ng van, dahan-dahan ng nakabawi ng lakas sina Marijoy at Jacqueline. Pero bago pa man makapalag ang magkapatid, dinikita na sila ng tape sa bibig ni James Anthony habang pinusasa naman sila ni Rowen na magkatabi. Huminto pa nga raw ang van at ang puting sasakyan sa isang tindahan ng barbecue. Dito, bumaba si Rowen mula sa van at bumili ng barbecue at alak. At dumiretso na sila sa Tanawan, Carcar City. Pagdating sa Tanawan, ipinarada nila ang kanilang mga sasakyan malapit sa isang bangin kung saan sila uminom at nag-pot session. At ayon pa rin po sa testimonya ni Russia, dito na nangyari ang bangungot ng mga biktima. Hinila ng grupo si Jacqueline palabas ng van at ito pa, inutusan siyang sumayaw habang sila ay nakapaikot sa kanya. Eksenang parang sa pelikula lang nangyayari. Dito na rin daw nila pinagpasapasahan si Jacqueline kaya napunit raw ang damit nito. At habang pilit na pinasasayaw si Jacqueline, inutusan umano ni Josman si Paco na simulan ng gahasain si Marijoy na naiwan sa loob ng van. Sinunod naman daw ito ni Paco at after 15 minutes ay lumabas siya mula sa van. Sabay tanong. Alam niyo po yung tanong. Ang sabi niya, sino ang susunod? Dito na sumunod si Rowen, sunod sina James Anthony, at kahit yung driver ng nirentahang van na si Alberto Canyo at ang konduktor na si Ariel, sumunod din. Bawat isa sa kanila, nagtagal ng ilang minuto sa loob ng van at lalabas ng nakangiti. Pagkatapos, dinala nila si Marijoy palabas ng van at si Jacqueline naman ay ipinasok ni Josman sa loob. Pagkalipas ng 10 minuto, lumabas si Josman dun sa loob ng van, sabay tanong ulit. Yung susunod ha, bilisan nyo na. At dito na umano pumasok ang state witness na si Russia sa van. At kahit yung state witness na si Russia, sinabing ginahasa niya si Jacqueline. At pagkatapos ni Russia, sumunod agad si James Andrew. After ng ginawang kahalayan ng grupo, iniutos ni Josman kina Rowen at konduktor na si Ariel na itulak sa bangin ang nanghihinang katawan ni Marijoy. Si Jacqueline naman, hinila ng grupo palabas ng van. Sinubukan pa umano ni Jacqueline na tumakas, patungo doon sa kalsada. At habang tumatakbo si Jacqueline, hinahabol siya ng van kung saan nakasakay ang grupo. Pinagtatawanan habang sinisigawan ng, sige, tumakbo ka pa. Pero alam nyo habang nangyayari yon, saktong may dumaang tricycle. Kaya muling ipinasok ng grupo si Jacqueline sa van. Sinuntok siya ni Rowen hanggang sa mawalan siya ng malay. Pagkatapos, bumalik ang grupo sa lungsod ng Cebu habang si James Andrew ang nagmaneho ng puting sasakyan. Bumaba si Russia sa van sa isang lugar malapit sa Ayala Center at hindi na niya umano nalaman kung anong nangyari kay Jacqueline. Ang lahat ng testimonya ni Russia, dinenay ng mga akusado. Mamaya sasabihin ko po yung mga depensa nila. Pero kilalanin muna natin si Russia. Sino nga ba tong si Russia na naging star witness? Lumaki at nag-aral siya ng elementary sa Cebu. Noong 1986, pinitisyon si Russia ng ina na nasa Amerika. High school dropout si Russia at aminadong gumamit noon ng illegal na droga.
Aminado rin si Russia na nagnakaw siya ng $675 sa isang kahera ng isang computer shop. Naaresto siya ng US Police at nakulong pero nakalaya rin sa kondisyon na kailangan niyang sumailalim ng counseling. Pero, muling naaresto si Russia ng US Police dahil naman sa pamemeke ng $250 check pero nakalaya rin matapos makapagpiyansa. At 2 beses din siyang nag-suicide attempt. At dahil dito, dinala at na-admit si Russia sa isang mental institution sa Amerika ng ilang buwan. Napag-alamang miyembro din si Russia ng Satanas Religious Brotherhood. Pero alam niyo, sabi niya, hindi naman daw siya satanista. Noong 1996, bumalik si Russia sa Pilipinas sa bahay ng kanyang tiyahin sa Cebu. Nakitira rin siya kina Rowen Adlawan, yung isa sa mga akusado, at muling nasangkot sa paggamit ng illegal na droga. So, dito masasabing komplikado talaga yung background ni Russia. Kaya naman, kwinestyon ng lawyers na mga akusado ang pagtanggap kay Russia bilang state witness at sinabing, hindi totoo lahat ng kwento niya. Bilang state witness kasi, kahit na kasama siya, di ba, inamin niya na ginawa niya yung krimen, hindi naman siya kasama dun sa mga kinasuhan. Ang depensa ng mga akusado, hindi sila ang naglapastangan sa Chong sisters kasi lahat sila may alibay. So ang tanong, ano-ano ang mga alibay nila? Iisa-isahin ko. Una, ang van driver at konduktor ng rented white van with plate number GGC 491. Nag-testify ang isang Clotilde Soterol na dinala ni Alberto, the driver, kasama ang konduktor na si Ariel, yung van sa kanyang talyer para ipaayos ang aircon noong July 16, 1997. Yun na po yung gabi nung nangyari yung krimen. Sabi nila, nasa shop daw yung puting van noong 7 p.m. at nag-overnight doon. Kinuha na lang the next day, mga 11 a.m. Meaning, ang sinasabing white van ay hindi umano nagamit sa gabi ng krimen. Yan yung claim nila. Pero sabi naman ng Korte Suprema, may inconsistencies sa testimonya ni Soterol. Kasi sa una niyang affidavit, sinabi niya na 12 days bago yung krimen, kinuha ni Alberto ang van sa shop niya. At ibinalik lang din noong July 22, 1997, 7 days makalipas ang krimen. Next, ang magkapatid na James Anthony at James Andrew Uy. Nung nangyari raw ang krimen, wala sila doon kasi nasa kanilang bahay sila at nagse-celebrate ng 50th birthday ng ama. Natapos nga raw yung party mga 11:30 p.m. The next day, nagising sila mga alas 7 ng umaga para pumasok sa school. Yun yung alibay nila. Si Josman Asnar naman, tumistigo ang mga kaibigan na magkakasama sila nung gabing yon. Nasa bahay daw sila ni Josman at nagiinuman. Tapos, umalis at pumunta sa isang disco bar. Umuwi raw sila mga 3 a.m. So imposible daw na nasa crime scene sila. At si Rowen Adlawan ay nagbigay rin ng alibay. Wala siya sa scene of the crime dahil ang sabi naman niya, nasa ibang lugar siya. Pero alam niyo po, ang pinaka-kontrobersyal at talagang pinaka-pinagdebatehan ay ang alibay ni Paco Larrañaga. Ayon kay Paco, imposibleng isa siya sa mga nasa likod ng krimen dahil noong July 16, 1997, mismong araw kung kailan nangyari ang krimen, nasa Center for Culinary Arts siya sa midterm exams sa Quezon City. Mismo ang mga kaklase at teacher ni Paco sumumpa sa korte na magkakasama sila sa school ng araw na yon. Sa katunayan, mga 4 na po ang witnesses ni Paco na nasa Quezon City siya. Yung isa sa kanyang mga teacher, sinabing present si Paco sa lecture niya sa Applied Mathematics. So, teka muna, di ba? Pwede naman na after school, umuwi ng Cebu si Paco, di ba? Pero tumistigo ang security guard ng tinitirhan niyang kondo. Sa QC yan na nakita niya si Paco na pumasok sa kondo. May logbook pa nga na ebidensya na nakalagay doon,
10:15 p.m. ng July 16, pumasok si Paco sa kondo. Nag-testify rin ang 15 na kaibigan at kaklase ni Paco nung gabi ng July 16. Kasama nilang gumimik si Paco sa R&R Bar and Restaurant na malapit sa eskwela. At 3 a.m. nung July 17 na sila nagiwahiwalay. Despedida daw ito para kay Paco dahil aalis siya kinabukasan papuntang Cebu para mag-attend naman sa birthday ng ina sa July 20. At ito pa, nagpakita rin ng ebidensya ang mga representative ng 4 na airline companies na may lipad sa Cebu na wala ang pangalan ni Paco sa listahan ng pre-flight at post-flight manifests noong July 15 at July 16, 1997. Meaning, walang Paco na lumipad sa Cebu na mga araw na yon. Ang sabi ng ina ni Paco, mga 6 p.m. ng July 17, nakauwi si Paco sa Cebu sakay ng 5 p.m. flight, a day after the crime. Dagdag pa ni Paco, si Rowen at Josman lang ang kilala niya dun sa mga akusado. At lalong hindi daw niya kilala ang Chong sisters. So, ang tanong, pwede bang ang isang tao ay nasa dalawang lugar at the same time? Siyempre, ang sagot, imposible. Kasi, maliban sa testimonya ng star witness na si Russia, nakasama niya mismo si Paco sa paggawa ng krimen from July 16 ng 10:30 p.m. hanggang madaling araw ng July 17, meron pang ilang witnesses na nagsasabing nakita nila si Paco sa Cebu nung gabi ng July 16. Kasama dito ang dalawang magkahiwalay na babaeng witnesses na sinasabing nakita nila si Paco at Josman sa sinasabing mall na mga 7:30 p.m. nung July 16. Kinakausap si Mary Joy at Jacqueline. Nag-testify rin ang security guard ng mall at sinabing nakita niya si Paco doon sa oras na sinasabi ng dalawang babaeng witnesses. Tumistigo rin ang isang businessman. Dumaan raw siya sa Tanawan Karkar na mga 3:30 a.m. ng July 17 at sinabi niyang nakita niya ang isang white van na nakaparada at nakasandal doon si Paco. Isa pang witness, ang barangay tanod, dumaan din doon sa lugar na mga 5 a.m. at nakita rin niya ang white van na nasa tabi ng bangin at nakita rin daw niya si Paco. Inakala raw ng barangay tanod na nagtatapon ng basura ang mga sakay ng van. Kaya ang ginawa niya, nilista niya yung plate number ng van at yun nga yung GGC 491. Ang iba pang witnesses, tumistigo naman na nakita nila yung iba pang akusado sa Cebu nung gabi ng krimen. May isang tumistigo na nakita niya ang unang tangkang pag-escape ni Jacqueline sa puting kotse. Nakita niyang hinila daw ni Josman si Jacqueline para isakay ulit dito. Isang tricycle driver na dumadaan sa karkar, sinabing nakita si Jacqueline na punit ang blouse, tumatakbo at hinahabol ng puting van at meron pang rock music na tumutugtog sa loob nito habang nangyayari yon. May dalawang testigo naman na sinabing sila yung unang nilapitan ni Rowen Adlawan para magtanong kung pwedeng rentahan yung white van nila nung gabing yun. Natatandaan niyo po, sila yung tumangging magparenta. Meron ding tumistigo na nakita niyang bumaba ng white van si Rowen, bumili ng barbecue at alak sa tindahang may pangalan na Nene Store. Narinig daw niyang may boses na mga lalaki at babae sa loob ng white van na parang nag-aaway. Marami pang testigo at ebidensya na binigay ang parehong panig sa korte. Marami ring palitan ng claims at accusations sa loob at labas ng korte. Tulad na lamang halimbawa, tinorture daw si Russia ng mga pulis para magsinungaling. Na-pressure na raw kasi ang mga pulis na magresolba agad nung kaso. Hindi raw dapat qualified maging state witness si Russia dahil siya mismo umamin sa krimen na ginawa niya rin yon. At dati siyang naaresto sa US sa pagnanakaw. Nasilaw raw at tumanggap ng reward money ang mga witnesses na nagsabing nasa Cebu si Paco nung gabi ng krimen. May nagsabi naman na admirer umano ni Mary Joy si Paco.
At ang nagkwento nito sa kanya ay si Jacqueline. Isang bagay na dininay ni Paco. At isa pa, question din ng mga lawyers ng akusado kung si Marijoy nga ba talaga ang katawan na nakita dahil wala raw ginawang DNA test. Nireklamo rin na biased si Judge Martin Ocampo laban sa mga akusado. Hindi kasi nito pinayagang tumistigo si Paco at ang marami pang ibang magpapatunay na nasa Quezon City si Paco nung time ng krimen. Halos 2 taon tumagal ang pagdinig ng kaso sa ilalim ni Cebu Trial Judge Ocampo. Mula September 1997 hanggang May 5, 1999. At nung May 1999, ibinaba ang hatol sa 7 akusado. Guilty sa kasong kidnapping with serious illegal detention. Ang parusa, double reclusion perpetua sa bawat isa sa kanila. Umapela ang mga akusado at umabot ito sa Supreme Court. Sabi ng Korte Suprema, pinag-aralan nila ng mabuti yung records at desisyon ng Cebu Trial Court. At ito ang pinagbasehan nila ng kanilang final decision noong February 3, 2004. Sa puntong kapanipaniwala ba ang testimonya ng star witness na si Russia? Ang sagot ng korte, oo. Kasi tiningnan raw ng korte ang kabuuang ebidensya sa records mula dun sa testimonya ni Russia, sa testimonya ng ibang witnesses at sa physical evidence sa kaso. Pinansin ng korte na tugma ang mga sinabi ng iba't ibang witnesses ng prosecution sa kwento ni Russia nung gabing yon. Mula sa mga nakakita sa nangyari sa mall, dun sa mga tinanungan na van rental, dun sa tricycle driver na nakitang tumatakbo si Jacqueline, sa taong nakita ang pagbili ng barbecue at alak, at kahit dun sa 2 taong nakapansin ng white van sa bangin at kinuha pa yung plate number, lahat yon kinonsider ng korte. Hindi raw magkakakilala ang mga ito at sila ay disinterested witnesses. Meaning, wala silang personal na interest sa kaso para magsinungaling. Sa punto ng alibis ng mga akusado, kailangan raw mapatunayan ng mga akusado na physically impossible na nandun sila sa lugar na nangyari ang krimen, sa eksaktong oras na nangyari ito. Para sa korte, wala raw clear and convincing evidence ang mga akusado para suportahan ang kanilang alibi. Ang klaro sa korte ay nasa vicinity ng Cebu City sina Josman, Rowen, Ariel, Alberto, magkapatid na James Anthony at James Andrew Uy. Si Paco naman, para sa korte, hindi nito napatunayan na physically impossible na nasa Cebu City siya ng gabi ng July 16 dahil maraming flights from Manila to Cebu at 1 oras lang ang flight. Nakapagtataka raw na nakaproduce si Paco ng flight ticket ng Manila to Cebu na July 17 as supposed proof na umuwi lang siya a day after the crime. Pero nang hingan siya ng ticket kailan siya umalis ng Cebu papuntang Manila before July 17, hindi siya nakaproduce ng ticket or any evidence. Pinansin rin ng korte ang ilang contradictions sa testimonies at evidence. Tulad na halimbawa ng sinabmit na logbook ng condo security guard. Ang sabi niya, nakalag na pumasok sa condo si Paco ng 10:15 PM ng July 16. Pero nakita dun sa logbook na nakasulat ang 10:15 PM entry dun sa taas ng page at hindi naka-chronological order. Sa logbook page, nakita na may entry na 10:05 PM na ang kasunod 10:25 PM. May duda na dinoktor at isiningit lang sa taas ng page ang 10:15 PM entry ni Paco dahil wala nang space sa pagkakasunod ng actual entry log. Nag-testify rin ang teacher ni Paco na nag-attend si Paco ng class niya sa Applied Mathematics from 8 AM to 11 AM noong July 16. Pero pinansin ng Korte Suprema na sa affidavit ni Paco, sinabi niya na from 8 AM to 3:30 PM, nag-take siya ng midterm exams sa Fundamental Cookery. At dun sa mga kaibigan na tumistigo, nakasama nila si Paco sa R&R Bar nung gabi ng July 16, ang sabi ng korte, posibleng nangyari nga raw ito, pero posibleng nangyari ito ng ibang araw at hindi nung gabi ng July 16.
Sabi pa ng SC, ang mga alibay ng akusado ay galing sa mga kaibigan at kamag-anak na expected na gusto silang mapawalang sala. Kaya hindi naiiwasang tingnan ito with suspicion. Para sa SC, ang positive identification ng mga akusado mula sa testimonya ni Russia at ilan pang disinterested witnesses kasama ang ibang physical evidence ang nag-demolish sa alibay ng mga akusado. At sa puntong hindi si Mary Joy ang nakitang katawan, sabi ng Korte Suprema, hindi sila kumbinsido sa argument ng depensa. Isang fingerprint expert ang tumistigo na matched ito sa fingerprint ni Mary Joy. Mismong ang pamilya Chong rin ang nag-identify kay Mary Joy at sa huli nitong suot. At inamin ni Russia na tinulak sa bangin si Mary Joy. Ang bangin kung saan nakita ang kanyang bangkay. Nang timbangin ng Korte Suprema ang lahat ng testimonya at ebidensya, mas binigyan nito ng bigat ang side ng prosecution. Pero hindi lamang kinatigan ng Korte Suprema ang desisyon ng Cebu Trial Court. Tinaasan pa ang sentensya ng mga akusado. Ang final verdict, guilty beyond reasonable doubt of the special complex crime of kidnapping and serious illegal detention with homicide and rape. Ang parusa para sa 6 na adults, kay Paco, Josman, Alberto, kay Ariel, kay Ruben, kay James Andrew, death by lethal injection. Meron pang death penalty nung time na yon. Si James Anthony na minor at that time, ang parusa, reklusyon perpetua. Pero later on sa isang appeal, napatunayan na minor rin si James Andrew kaya ang naging parusa rin sa kanya ay reklusyon perpetua. Guilty rin ang 7 sa kasong simple kidnapping and serious illegal detention. May parusa itong reklusyon perpetua para sa adults. At para sa magkapatid na Uy, imprisonment from 12 to 17 years. Nagulat, nagalit, nasyak ang pamilya ng mga akusado. Para sa mga Laranyaga, paano hindi ka panipaniwala ang 40 witnesses na nasa Quezon City si Paco? Paano magsisinungaling ang ganun karaming tao? Para naman sa mga Chong, justice has been served. Gusto na nga nilang mag-umpisa ang paghilom ng sakit na dinanas nila. Pero para sa mga naniniwalang inosente si Paco, tuloy ang laban. Nagsagawa sila ng mga protesta at humingi ng tulong sa Spanish government. Kasama na dyan ang European Union, ang Amnesty International at kahit sa United Nations Human Rights Committee. Ang sigaw nila, miscarriage of justice. Ang mga local at international organizations na ito sinuportahan ang apela ng mga Laranyaga para sa reopening ng kaso at para rin sa review ng parusang death penalty. Pero hindi ito ginawa ng Korte Suprema. Humingi rin sila ng tulong kay Pangulong Gloria Arroyo at noong June 2006, inabolish ni Arroyo ang death penalty sa Pilipinas. At noong 2009, nagkaroon naman ng Prisoner Exchange Treaty ang Pilipinas at Spanish government. Dahil dito, pinayagan si Paco na kumpletuhin yung kanyang life sentence sa Spanish prison, kung saan siya ay classified na third grade prisoner considering yung taon na itinagal niya sa kulungan dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, maaari siyang mapagkalooban ng parole. October 7, 2009, lumipad si Paco patungong Spain. At makalipas ang 6 na taon, naging part-time chef si Paco sa Spanish restaurant malapit sa kanyang apartment sa San Sebastian, Spain. Sabi ng ina ni Paco, pinapayagan lumabas si Paco sa selda nang walang security escort para magtrabaho sa restaurant. At sa gabi naman, bumabalik siya sa selda. At noong October 2012, 15 taon po mula nang paslangin si Mary Joy at mawala si Jacqueline, pinalabas ang kontrobersyal na dokumentaryong Give Up Tomorrow. Dito naman, nilatag ng mga Laranyaga yung lahat ng witnesses at lahat ng ebidensya na hindi pinayagan na ipresenta at pakinggan sa korte. Nilabas din nila yung mga kwestiyon
sa police investigation at kahit dun sa proseso ng court trial. Naungkat muli ang kontrobersya sa hatol ng Korte Suprema at nabuhay muli ang hating opinyon sa kaso. August 2019, lumabas ang balita na pinalaya ang 4 sa mga convict sa Chong case na sina Josman Aznar, Ariel Balansag, Alberto Canyo at James Anthony Uy sa ilalim ng batas na Good Conduct Time Allowance o GCTA. Marami ang nagulat at umalma. Kasama na dito ang mga Chong na umapila kay Pangulong Duterte na huwag payagan ito. Kaya binigyan ng ultimatum ni Duterte na bumalik ng kusa yung 4 na convict or tutugisin sila. At noong September 6, 2019, sumuko at bumalik sa bilangguan sina Josman, Ariel, Alberto at James Anthony. Ang sabi ng pamahalaan, ang mga convicted sa heinous crimes ay hindi sakop ng GCTA. Sa gitna ng mahabang pinagdaanan ng kasong ito, may isang nakakabiglang pangyayari. Noong October 7, 1999, 5 buwan lang po mula nang magbaba ng hatol na guilty ang Cebu RTC. Natagpo ang patay si Judge Martin Ocampo sa isang hotel room. Dapat daw ay mag-check out ito kinabukasan. Pero hindi siya lumabas sa kwarto. Kaya pinuntahan siya ng staff ng hotel. At nakitang wala na nga siyang buhay. Ang forensic findings ng pathologist na si Dr. Raquel Fortun, sinasabing namatay si Judge sa pamamagitan ng suicide. Naging kontrobersyal at maraming haka-haka ang umikot sa pagkamatay niya pero walang sinabing dahilan kung bakit nagpakamatay ang judge. Halos 3 dekada na mula nang maganap ang karumaldumal na krimen sa magkapatid na Marijoy at Jacqueline. Pero nananatiling isang sugat pa rin ang Chong case sa kasaysayan ng Pilipinas. Marami pang tanong at hati pa rin ang opinyon ng mga tao. Lumabas ba talaga ang buong katotohanan sa korte? Sino ba ang pinaniniwalaan? O sino ang paniniwalaan? Ang star witness at iba pang tumistigo laban kay Paco? Or ang halos 40 witnesses na nagsabing wala si Paco sa Cebu kasi kasama nila siya sa Quezon City? Minadali at na-pressure ba ang mga pulis na tapusin agad ang kaso? May kinalaman kaya ang pagkamatay ni Judge Ocampo sa naging desisyon niya sa kaso? Kinonta ko ang Bureau of Corrections para kumustahin yung mga akusado sa Chong case at nakalaya na pala ang halos lahat sa kanila. Si James Anthony Uy nakalaya na noong May 2024. Si Josman Aznar nakalaya naman noong March 2025. Si James Andrew Uy inaayos pa ang mga papeles. Pero si Rowen Adlawan pumanaw noon pang 2021. Si Paco naman napabalita sa isang Spanish news website na bigyan na rin ng conditional release. Kino-confirm pa po namin kung napalaya na rin yung driver na si Alberto at ang konduktor na si Ariel. To be honest, matapos kong basahin yung Supreme Court decision, mapanood yung dokumentaryo, balikan yung mga news reports at interviews, di ko pa rin masabi kung sino at ano ang paniniwalaan. Pero sa gitna ng mga tanong at pagdududa, may isang totoo. Na may 2 inosenteng magkapatid na nasa labas lang ng mall. Isang maulang gabi na naudlot ang buhay at kinabukasan dahil sila'y pinagsamantalahan at pinaslang ng walang awa. At ang malala, hanggang ngayon, hindi pa rin nakikita si Jacqueline. Kayo, ano ang opinion nyo sa tinaguriang Trial of the Century ng Cebu City? I-share nyo na yan. Mag-like, share, at subscribe na rin sa aming YouTube channel. Ako po si Jesse Cruzat at ito ang Philippines' Most Shocking Stories.